Kaya kayo guys, careful kayo. Kahit ganito siya, akala nyo walang anik-anik. Masarap ito pag may sardines ba? Kaso wala na talaga akong sardines guys. Tinapos ko talaga siya. Ano to? Di naman arapin eh. Sige, screenshot ko lang to. And then i-send ko sa'yo. Good morning, Philippines! Oh my God, ang aga ko. Hugs, are you acting up? Good morning po sa inyong lahat dyan. Today is Wednesday. Maaga tayo ngayon kasi nagluluto ako ng pinaano ko lang siya boil yung munggo kasi magluluto tayo ng munggo. Kasi si Lo, yung kaibigan na, yung Pinay na nakilala natin, punta siya dito. Tignan nyo tong dalawa. Ano din ako guys, ang ginaw guys. Yung window naka-open sa bedroom para yung hangin. Hot, you pee already? You pee? Good morning. Good morning, Misty. Roxy's right there looking at me. Yan. What is that little boy? Okay guys, pakainin ko lang sila and let's close this door. Kasi sobrang ginaw. Basta maaga talaga maginaw. Sobrang ginaw. Anyway, luto lang tayo and magre-ready ako, kakain, and then I will see you later. At 9 o'clock na, alis lang ako guys. Meron lang akong bibilhin bago si Lo darating. So, I will be right back. Come here, Misty. You eat your din. Come. Hello, oy. Itong si Habs ba? Kapag pumunta ako dito sa office ni Tami, si Habs din, patakbo lagi din ba? Katatapos ko lang nakipag sa kapatid kong lalaki, yung sunod sa akin, kasi ako yung panganay. Nag-usap kami. Marami kasi, marunong kasi siya mag-welding ng mga sasakyan. Yung ayuhin ba? Para ayusin yung sasakyan ba? So, wala pala siyang compressor. Kailangan pala yung compressor, guys. At saka welding machine sa mga ganon kapag ka ng mga sirang sasakyan. Humingi ng compressor. Mayroon pa namang compressor si Tami dito, dalawa. Hello guys, tapos na tayo mag-grocery. Tapos, ngayon hanapin natin yung sasakyan. Iwan ko kung asan. Ito lang yung binili ko. Konti lang talaga. So, yun siya. Okay, we're here. I can feel the world. Oh. Guys, nag-drive ako guys. Grabe yung music guys. Nilagpot yung atuli ko guys. Malagpot yung atuli ko. But anyway, ito yung binili ko guys. Dapat talaga basahin mo kapag bumili ka ng tawag nito yung salmon. Dapat basahin mo talaga kasi na nakalagay colored fish. Colored salmon, like nilagyan nila ng color para mukhang maganda. Ito siya, yung kinuha ko is hindi siya colored. Ano siya, farm. Basta farm siya. So, hindi siya colored. So, mahal ngayon ang seafood, guys. Grabe, no? Yung seafood, guys. Sa Pilipinas, ang dami. Well, mahal naman talaga yung seafood. Pero, yun, salmon binili ko. Coconut milk. Maganda kapag mag-vlog sa tindahan yung mga mga kung saan ka pupunta yung may GoPro. Yun yung gusto ko sa Christmas, GoPro. Para hindi masayang yung mga regalo-regalo ng asawa ko kahit ano nang mga binibili. So, gusto ko GoPro. So, alam na ninyo. Anyways, baby spinach for our munggo. And also, bumili ako ng string beans. Konti lang yung kinuha ko kasi ang pangit ng string beans sa tindahan. So, hindi siya fresco. At red bell pepper kasi gusto ko siyang may color. And meron tayong cannoli. Andito na yung munggo. Yeah. Naka-boil na yan. Luto na yan. Well, hindi pa talaga tapos pero dapat
soft siya. So, yun. And yun, ilagay natin ito dito kasi gamit na gamit itong mga cellophane. Alam nyo guys, pinagbawal na sa ibang tindahan. Yung may isang tindahan dito na kapag pumunta ka, wala ng cellophane, bibili ka ng bag nila. So, every time na si Tami papunta doon, he end up forgetting the bag and so he end up buying a lot of bags. So, yeah. Kailangan talagang may bag kapag may mga tindahan kasi na binabawal na yung mga cellophane, yung ganon. So, kailangan bumili ka, mag-purchase ka ng bag. Hi guys, here it is guys. Tapos na tayo. Itong marination ko guys, it's simple lang. Simple lang. na simple. Gawa tayo ng saran wrap para iano natin, ilagay sa refrigerator. Ano lang guys, oil para i-bake kasi natin. Gusto ko siya may oil para siyang napa-fry later. Magba-brown siya. And then, sana magustuhan ito nilo. Ano siya, pepper, garlic powder, lemon, kaunting soy, meron siyang, 'di ba, nag-dark siya. Kaunti lang, guys. And then yun lang yung nilagay ko, soy, lemon, vinegar, a little bit of vinegar, oil, and pepper, and garlic powder. So yun, ilagay natin sa refrigerator para hindi siya masira sa labas. Kasi alam nyo na, seafood, alagaan, alagaan talaga. Seafood, alagaan. And then, I'm going to cut the rest for sa munggo natin. So, loto tayo today. Kasi, hala guys, nakalimutan kong i-close pala itong ano ko. Kaloka. Uy, hindi ko pala na ito na-close. Kaya pala, maraming lalaking nakatingin sa baba. Nanonood din ako ng mga vlogs. Magkakat tayo ng mga ingredients. Hala, nakalimutan ko yung ginger. Diba, masarap yung ginger, guys, sa meron tayong, hindi, bagoong, munggo. Meron tayong ginger. Yee! Buti na lang itong si Tami. Mahilig din sa ginger kapag nagluluto ako ng cucumber. Gustong-gusto din yan yung ginger. So, meron tayong extra. So, itong spinach, malinis na ito. Yun lang. And then, meron akong lemongrass kasi ang sarap ng lemongrass isagol, i-mix. Basta, masarap yung lemongrass sa mga gulay-gulay na masabaw. From now on, I have to freaking check everything. Well, actually, I always check bell pepper inside. Guys, this time, guys, ano ba yung nakita ko sa ilalim? Ticks. Yung ticks ba na may disease, na Lyme disease, andito, sa sulod, sa loob. So, nagpanik na ako, doon ko, sabi pa, patayin daw. Dapat patayin. Huwag sa toilet. Pero guys, inano ko sa drain. So, andito siya. Ang hirap pa naman tanggalin. Para siyang kumapit ba. Maliit pala yung ticks. Ang sobrang liit pa pala nila. Kaluka. Kaluka talaga. Para akong... Ginoo ko. Andito sa loob, guys. So, ang inano ko is, ini-script ko, andito ko, yung asan siya kanina, dito siya, ini-script ko siya, yung nasa laman niya. Kasi, ay nako, buti na lang, itong mga ganito, wash na siya, malinis na. Pero alam nyo, titignan ko talaga siya, guys. Na, nag-ano ako, guys, para akong para akong, oh my God, parang feeling ko may ticks na dito sa akin. Ano pa ba yun? First time kong nakakita ng ticks. Malaking problema yung ganun. Tignan natin, baka meron pa dito. Para akong oh my God, andito talaga sa loob ng bahay ko. Dinala ko talaga siya. Binili ko pa naman ito. Kaya kayo guys, careful kayo. Kahit ganito siya, akala nyo walang mga anik-anik. Ticks pa naman okay lang kung anong klaseng bag. Pero yung ticks, i-research nyo yan guys. Delikado talaga sila guys, lalo sa mga aso, sa pusa, yung mga outside na mga animal, hayop. Buti na lang itong sa akin, hindi sila palagi nasa labas. Ito talaga, may ticks. Problema. Naluka ako guys. Oh my goodness. Para akong napipil ko, meron akong ticks dito sa katawan ko. Ito ang gagawin ko is, tignan ko siya. Ihiyain ko siya, andun tignan. Because of what happened, guys. So now, even though I know spinach is clean in the bag, washed and, clean, look at me. Because of what I saw, it's impossible. It's inside the bell pepper.
So, look what happened. I'm digging all this. Kind of like, not individually, but I kind of look. I just have to look like this, like that, and also some like, you know, they're good, but hopefully it's nothing, you know, a lot of spinach, but if you add this to your, you know, sa niluluto mo, liliit talaga siya. So, vegetables is good. This is Tammy's favorite. Everything is clean. Is awesome. Coconut. Ito tapos na guys. Meron pala akong ano. Only woman you should spend the rest of your life with. And ginger, pepper, and ito. Ito lang yun. And then start low cooking. Okay? Hindi nyo makikita itong mga niluluto ko. Kasi lobat pala. So, gisahin ko muna. Ipa-fry ko muna tong onion. Ito na siya guys. Nilagyan ko siya ng tubig. Ang pangit ng ano guys. May mga coconut milk talaga na pangit. Yung dating. Parang may mga kaunting puti-puti na maliit. Pero yeah. May iba kasi yung brand na usually ginagamit ko. Ano, hindi makita sa regular grocery store. Masarap ito pag may sardines ba. Kaso wala na talaga akong sardines guys. Tinapos ko talaga siya. So yan. Ang bango niya. Mabango siya guys. Gusto ko talaga yung ginger at saka yung gata magsama at saka lemongrass. Oh. Malaki siya kasi later on kukunin ko siya. Para pang palasa lang yan. Pabayaan lang natin yan dyan. Sabi pa, uulan daw ngayong araw. Pero hindi pa man umulan. Iwan ko. Sarap. Para sa akin, masarap. Ito siya guys. Ang daming spinach. Which is, gusto ko, magulay. Magulay siya. So yun. So yun siya. I think okay na ito. Sana kakain silo nito. Yun and yun. Luto na si salmon guys. Yun. And also, tapos na yung ulam natin. Yun lang yung kakainin namin. Kami lang naman dalawa. 346 minutes later. So, dito na silo. Tapos na kami Dito kumain. ako sa mansion niya. Laki. Oh my gosh. Tignan nyo yung dalawa. Oh, ang ingay. Hello. Ang baby niya nagkakagulo. Ang baby niya. Nagsiselos. Dito, ito. Kung gusto mo mag-bathroom, dito, lo. Wow. Dito, laundry lang ito. Dito, laundry. Dito hot bathroom. Oo. Ito laundry, pababa. Tapos papuntang Basement. basement. Huwag na tayong pumunta sa basement. Gosh. Ang dumi. Ah. Ang daming gamit ni Tami. Ewan ko ba, ang mga ano, ito nandito lahat. Buti hindi nilalagay ng mga No, kasi wala pa kaming Dapat stable. Kailangan lagyan na pang TV, pang ganon. So, wala pa talagang gamit. Ito, office talaga ito ni Tami. Oo, Pero- tama talaga ito pang office. Pero dito muna sila yung pusa. Kwarto nila to. Ang pusa, may kwan. Talaga siya guys, trabaho Basta kasi. kami, meron akong dala. Wala akong dala pagdating, may dala ako pag-alis. Tama ba yun? Ano, Thank you. alis na silo. Ako na naman dito mag-isa. Mag-isa na naman siya. Pero Bale, next- lagi ko siya iistorbuhin dito. Malapit lang kami guys. So, 5 minutes. Sikreto lang yung address namin na. Basta 5 minutes lang. Ay, ano man, meron nga pang ano sa labas? Itunin ko lang yung aking ano. Oh, yung ano mo. Ang aking drink. No, look, ang sexy niya guys. Ang sexy ka dyan. Pang universe yung ano niya, beauty. Tingnan niyo yung katawan. Maniwala ka dyan. Hindi yung totoo. Ang taas, ang taas. Ang ganda ng kanyang house. Super. Ay, nako, walang gamit. Mag-isa lang ang laki-laki. Oh boy. Malulungkot ako niyan dito. Eh, hindi Pag na ako malulungkot eh. Meron na akong lo eh. Saan ka mag-grocery dito, lo? Sa market, sa ShopRite? ShopRite. Sa, di ba na ano mo, parang mahal? Tapos kasi lagi kami sa Nature's Pantry, organic Ano, store. organic? Organic. Si asawa ko organic yun eh. Ako daw. Siya organic. Ako, tawag nito, exotic. Saan tayo sa likod? Okay.
Bye, Rox! Bye! Isama ko lang sa... Layas na naman kami. Mag-off ako lagi. Dalhin daw niya ako guys sa isang lugar na marami. Yeah, Woodbury Commons. Special kami next week. Marami. Watch out! Lahat nandoon yung mga branded So, products. nakita mo na yung vlog ko. Ha? Yung, Oo. yung channel ko. Oo, nakita ka na. Ang ganda. Nakakatuwa. Picture daw siya dito guys kasi ang ganda. Maraming... Tuwa, oh. Oo, sige, asan yung... Asan yung cellphone mo? Wala. Uy, ano to? Di naman ang apple eh. Sige, screenshot ko lang to. And then i-send ko sa'yo. Ay! Ang ganda. Oh, tingnan mo. Oh. Ano to? Parang cherry siya pero different kind. I don't know. Hindi ko nga alam eh. May Oo, apple ano, dun. May Oh. apple ano? Dito, Ay, tignan. nakakumbot siya. Dito, malaki dito. Oh, dito. Hindi, malaki yun daw. Ay, organic to kasi. Oo. Hindi ko nga alam, Loy. May sarili siyang apple. Sige, kuha ka na. Ano ba to? Talaga? Pwede ako kumuha? Sa habang nagkakat ako ng grass, kumakain nga ako eh. Ay, gusto ko to. Ayan, para sa aking smoothie. Marami palo. Hindi, okay lang yan. Dalawa lang. Masisira lang Next yan. time naman. Ang ganda kayo. Ganda ng pula-pula, no? Tapos Yung... ito, oh. Apple to. Oo. Umalis na siya doon. Dito tayo sa harapan. Ang ingay ng mga ano ko. Alaga. Kaloka. Pakainin na natin tong mga alaga kasi it's time to eat na. Ano ng oras? 5:30. Yeah, umalis na si Lo. It's nice, spending time with her. Talking, ganon. And pati yung lipstick ko, nawala na siya. Ano pa bang gagawin ko? Lubat na pala ako, guys. Nakalimutan kong i-charge yung phone ko. Dead na dead. And ang ingay ni Roxy, guys. Ito talagang si Roxy. Si Misty man dapat yung maingay. Maingay silang dalawa, pero pagka ilang minuto, si Roxy pa rin yung maingay. Anyari kay Roxy? Parang sila ng personality. Yung pagbabark, yung pag-uusig-usig. Nag-split sila. What a good girl, Manawoy. Good girl, Manamiti. Yay. Michi. Good girl, Mama, Manawoy. Good girl, Manawoy. You're such a good girl. Hala, somebody's jealous. Hala. Somebody's jealous over there, Mitch. Come here. Hello, Mitch. Who's a good girl? Mitchy? Mitchy? Mama, still baby monkey itush. Nag-ingay mo kanina, ha? Ingay, ha? Pero naging okay siya mga ilang minuto din, mga din. Pero, maingay talaga ikaw. Hindi na yan mababagi. Hindi na maingay man ang baby, oy. News na naman tayo, guys. Say hi, Han. Say hi, Han. Han! Hi. Oh. Ay, nako. Hi, Panginoon. Hi, po. Say hi ba? Hi, pa. But ni mo, baka utin. Ay, okay. Honey ba, you're crazy, eh? Hi guys! Good evening! I-end ka na tong vlog and nag-i-edit ako ng video. I try to edit pero hindi ako makapag-edit ng dire-diretso kasi puno na pala yung Final Cut Pro ko. Punong-puno na siya. So, ngayon, hintayin ko lang to. Nag-upload ako ng video sa Facebook ko. So, I always upload, not always, but maybe once a week, nag-upload ako ng video from YouTube na video. And then, in-upload ko siya sa Facebook. And then also, yeah. So, puno pala yung Final Cut Pro ko. So, maghintay tayo and then i-refresh natin yung laptop. So, anyway, I'm going to end this vlog. Thank you all guys so much for watching. And I hope I will see you in the next one. Bye!